Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Economic sabotage, posibleng isampa ni PBBM kontra sa mga tiwaling flood control project. Maayon sa pag-uusap, mungkahin ni Kong Pogi kaugnay ng pagpapalis sa mga informal settlers sa Abacan Access Road. Korean Help Desk sa Angeles City, ready to assist na. Humba na pinag-awayan umano ng ilang DDS at ni Harry Roque, paano nga balutuin? At Magallanes, nagtagisan ng ganda at talino sa Miss Magalang 2025. Pag-aaralan daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsampa ng kaso sa mga sangkot sa mga anomalyang flood control projects. Alamin ang detalye sa ulat na ito. Nagbabala si President Ferdinand Marcos Jr. na posibleng humarap sa kasong economic sabotage ang mga kontraktor at opisyal ng gobyerno na mapapatunayang sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Galit raw ang Pangulo dahil napagkaitan umano mga Pilipino ng mahalagang infrastruktura at serbisyo dahil sa epekto ng mga natuklasang problemadong flood control projects. Sinabi ito ni Marcos Jr. sa isinagawang inspeksyon sa flood control project sa Baliwag, Bulacan, kung saan iginiit niya na hindi raw siya mangingiming sampahan ng mabigat na kaso ang mga responsable. Kung maayos lang daw na naipatupad ang mga proyekto, malaking problema umano ng mga umayan ang nasolusyonan. Magagamit raw ito sana bilang irigasyon, supply ng tubig ng komunidad, subakit pasakit umano ang hatid dito sa mga residente. Nauna nang ipinag-utos ng Commission on Audit o COA ang pagsasagawa ng fraud audit sa lahat ng flood control project sa Bulacan na tumanggap ng pinakamalaking bahagi ng pondo sa Central Luzon mula 2022 hanggang 2025. Tungo nito sa deklarasyon ng Pangulo sa kanyang SONA na siyasatin ng lahat ng multi-billion pesos flood control project sa bansa. Ayon sa palasyo, pag-aaralan ang magiging resulta ng COA findings at dito ibabase kung itutuloy ang pagsasampa ng kaso. Kasabay nito, muling hinimok ng Pangulong Tambayan na magsumbong ng mga anomalya at irregularidad sa mga flood control projects sa pamamagitan ng sumbong sa Pangulo website. Bagay at napapakinabangan namin ang gusto yung inyong pagsulat sa amin, pagsumbong, padalhan nyo kami ng picture, padalhan nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At nalaman talaga natin kung ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, paano nangyari yun na ibigay yung kontrata dun sa mga ganyang klaseng kontratista. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kinumpirma ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. na maayos ang kalagayan ng mga flood control projects sa kanyang nasasakupan. Tiniyak din ng mamabatas na aktibo siya makibahagi sa investigasyon ng Kongreso hinggil sa mga regular na proyekto sa ibang lugar. Naniniwala si Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. na wala umanong katiwalian sa isinagawang flood control project sa mga lugar na kanyang sakop. Kamakailan, personal niyang inikutan ang ilang proyekto kontra baha, partikular sa Angeles City. Well, unang-una, gusto ko munang i-clarify na dito sa syudad ng Angeles, Mabalacat, Magalang, walang naging problema. Okay, for the record, lahat po ng mga pinagawa nilang flood control dito maayos. Siguro po, ang ating dating congressman noon, aking kapatid, si Kong John, tinitignan at binabantayan. Siyempre po ngayon, hindi po natin aayaan na magka-problema. At kung ano pong ginawa niya, susundin lang po natin at babantayan po natin yung mga gumagawang flood control dito sa syudad sa Primero Distrito. Bilang miyembro ng House Committee on Public Works and Highways, iginiit ng kongresista na magiging aktibo siya sa kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyasatin ang mga problemadong flood control project sa buong bansa. Tayo po'y tutulong at makikisali po tayo sa investigasyon nila. Kung ano po yung kailangan natin gawin, gagawin po natin doon. Pagdating po sa investigasyon. Ilan pong lawenta mo kanyan? Ito pong transparency
Kung po nga rekomenda ko mo, dahil pong ginawa yung Angeles, ilang gawa ka rin nga ng lugar. Uling pong, alaki pong problema kaya di Primero Distrito, na? Oneng manong mo po ito. Tamo po agawa ito. Pero yung pong ko sabihan, lawen tayo nga yung buong picture na. Naning how it works. Uling aliwaya kasi in sistema naning national government, aliwaya sistema in LGU. Samantala, natapos na ang mga flood control project sa Abacan River noong panahon ni dating kongresista at kasalukuyang Angeles City Mayor John Lasatin II. Kaugnay nito, ibinahayag ni Kong Pogi na may panibagong proyekto siyang nakikita para sa rehabilitasyon ng ilog. Inaayos na lang natin ngayon yung pong kalsada. Paano pa umabot on both sides para po yung access natin ng kalsada, yung pong traffic at yung travel time po natin, maiklian natin. Ipapanukala raw ng mababatas ang pagpapalawak ng access road mula Abacan hanggang Barangay Sapang Batutkuayan para sa mas maginhawang paglalakbay ng mga residente ng Angeles City at Karatig Bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng mga konstruksyon at iba pang road rehabilitation sa bayan ng San Simon, Pampanga, dumaranas rin ng matinding trapiko ang mga commuters at mga motorista. Bilang alternatibong ruta, maraming tuloy ang dumadaan sa Manabac Road sa Barangay San Pedro na ngayon ay malubhanang nasisira at nagiging sanhi pa ng mga aksidente. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Kaugnay ng malawakang road construction sa bayan ng San Simon, Pampanga, gaya ng rehabilitasyon ng Tulaok Bridge at ang paglalagay ng kanal at concreting of road sa Barangay Santa Monica, apektado na rin ang daloy ng trapiko at mga negosyo sa lugar. Dahil dito, maraming motorista at commuters ang dumadaan sa Manabac Road sa Barangay San Pedro bilang alternatibong ruta. Mula sa pagiging farm-to-market road o access road tungo sa palayan sa lugar. Isa na ngayon ito sa mga itinuturing na major thoroughfare ng maraming Simonians, dahilan ng mabilis na pagkasira ng naturang daan. Ayon kay Municipal Engineer Benigno Bonus, madaling nasira ang Manabac Road dahil hindi ito idinisenyo para daanan ng mga mabibigat na sasakyan gaya ng truck. Actually, ang Manabac Road is the alternate route kasi yung the construction of the Tulaok Bridge, no? Kung makikita natin, yun lang dapat dumaan yung mga vehicles doon. Doon na dumadaan yung mga sasakyan, no? Kaya kumbaga nabugbog siya, no? Actually that road is not intended for heavy vehicles, no? Ano lang, farm to market road lang. It was not designed as that for heavy vehicles, no? Bilang pansamantalang repair sa daan, tinambakan muna ng graba at lupa ang mga bahaging sira. Subalit muling lumilitaw ang malalalim na lubak, lalo na kapag umuulan, na siya namang nagiging sanhi ng aksidente. Ang pinakahuling insidenteng naitala ay naganap ngayong umaga ng Lunes, August 18, kung saan isang truck ang nasangkot sa aksidente matapos itong mawalan ng balanse sa hindi pantay at lubak-lubak na parte ng kalsada. Tumagilid at tuluyang natumba ang truck na magdi-deliver lang sana ng medicine feeds sa isang pabrika sa bayan. Karga nito ang humigit kumulang 400 na sako ng medicine feeds. Para sa mga residente gaya ni Ana Alfaro ng Barangay San Pedro, malaking abala ang paggamit ng kalsada bilang pangunahing daan lalo na tuwing rush hour. Madalas na raw itong magdulot ng matinding trapiko, kaya naman nalilate sa klase o trabaho ang mga estudyante at manggagawa sa lugar. Gayunpaman, naiintindihan daw nila na ito lamang ang pinakamabilis na ruta papasok sa lugar habang nagpapatuloy ang mga road rehabilitation sa San Simon. Kaya naman panawagan ni Alfaro, nagkakos ng traffic. So the daily transaction ng mga tao sa amin is delay. So hopefully mapabilis na lang nila. Kasi ang laki na ng damage sa amin. Actually, sa Manabac talaga, sa San Pedro, San Juan, malaki na ang damage. Even pag nag-rounds kayo dito sa control sa amin, yung mga daan namin na matagal na hindi naman nasisira talaga is uka-uka na ngayon. Bagamat may inilabas na ordinansa ang LGU para sa truck ban ng ilang kalsada kabilang na ang Manabac Road, hindi rin umano mapipigilan ang pagdaan ng mga truck, lalo na kung ito ay para sa mga national project
o kaya naman ay papunta sa mga factory sa loob ng bayan. Samantala, hindi naman daw ipinagsasawalang bahala ng San Simon LGU ang daing ng mga Simonians. Kamakailan, nagsagawa na ng inspeksyon sa Manabac Road ang LGU sa pangunguna ni Acting Mayor Ann Canlas at ng Municipal Engineering Office upang pagplanuhan ang upgrading at rehabilitasyon ng kalsada. We conducted an inspection together with the acting mayor, si Mayor Ann Canlas, and we find out na talagang na kailangan talagang ma-rehabilitate yung kalsada. Yung evaluation namin, nakikita namin na kailangan talagang mabigyan ng base course. After delivery of the base course, dapat mag-grader siya, saka ma-compact, para yung kalsada magamit ng maayos. Kaugnay nito, humingi si Bonus ng dagdag na pasensya at pangunawa sa mga road construction sa San Simon dahil ang lahat ng isinasagawang proyekto ay para rin umano sa ikagiginhawa ng mga residente. Sabi ko nga, for the meantime, inconvenience muna, but after the inconvenience, magagamit na natin. Pinayuhan din niya ang mga motorista na mag-ingat sa pagbaybay sa Manabac Road habang hindi pa ito na isa sa ayos para sa kanilang kaligtasan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Naghain ng isang resolusyon si Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairman Senator Risa Hontiveros upang maimbestigahan ang umano'y kaso ng pang-aabuso at mismanagement sa isang care facility sa Mexico, Pampanga, kung saan nasa 156 na bata ang nirescue noong August 13, 2025. Sa ilalim ng Senate Resolution No. 77, hinimo ng Senadora ang kanyang komite na silipin ng mga insidente kinasasangkutan ng Amerikanong pastor na si Jeremy Ferguson na inakusahan ng physical injury, emotional and psychological abuse at iba pa. Batay sa reklamo ng 12 anyos sa bata at ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, pinapaluhod umano sila ng matagal ni Ferguson, pinapakain ng panis sa pagkain at pinagkakaitan ng oras para makapaglaro. Nadiskubre rin ng DSWD ang ilang paglabag tulad ng violation sa registration at accreditation standards, fire hazards at mismanagement of funds, dahilan upang maglabas ang ahensya ng 30-day na cease and desist order laban sa pasilidad. Kaugnay nito, binigyang diin ni Hontiveros ang kahalagahan ng muling pagsusuri sa mga umiiral na batas gaya ng Republic Act 7610 o ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act upang matiyak ang mas matibay na proteksyon para sa mga bata sa ilalim ng pangangalaga ng mga social welfare facility. Dagdag niya, ang nai-report na kaso ng pang-aabuso ay nagpapakita umano ng kakulangan sa mga mekanismo upang mabantayan ang mga pasilidad. Samantala, inanunsyo ng Bureau of Immigration o BI nitong linggo, August 17, na inihahanda ng deportation proceedings laban kay Ferguson. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, naniniwala na si Pampanga 1st District Representative na willing umanong umalis ang mga informal settler na naninirahan sa gilid ng Abacan River Access Road. Ikinalungkot naman umano niya na wala siyang kapangyarihan na magprograma ng relokasyon o pabahay para sa mga apektado. Narito ang balita. Nanganganib ngayong mawala ng tirahan ng mga informal settlers sa gilid ng Abacan Access Road sa Angeles City. Nauna nang naiulat sa CLTV 36 News ang pangamba ng mga nakatira sa tabi ng naturang kalsada. Nakatanggap kasi ang mga ito ng notice mula sa pamahalaang panlungsod na mag-alsabalutan sa loob ng 10 araw nitong Hulyo. Bunga ito ng easement na ilalatag ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga barangay na nasa kahabaan ng Abacan River Access Road. Kaugnay nito, inihayag ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. na tinutukan niya rin ang development sa naturang usapin. Sa isang pulong balitaan nitong Martes, August 19, sinabi ni Kong Pogi na kinausap rin nila ang mga apektadong residente. Nya pong ngita mo pong Mayor kanita, pong gagawan tamo paksabiantala pong mayap din tao,
para po mag-self-demolish la at maklearya po itang kailangan tamong gawan dalan. Balo damo rin po rin kaya katamong kabalen na ela po dapat ka rin tutok ng. Ikinalungkot naman umano ng kongresista na wala na sa kanyang kapangyarihan ang pagbibigay ng pabahay. Bilang meto nga representante, kaya po malyaring mamie pabahay. It is exclusively executive function. Payo pa ng dating alkalde ng Angeles, idaan sa mabuting usapan ng magpapaalis sa mga residente. Para po ka na ako, more on communication mo po siguro in kailangan danggawan, nakapagsabihan daw pong masali-sirenin tao, kaya ka lang po ka rin. Willing naman pong mama ko. Sa kasalukuyan, nanatili pa rin ang mga informal settlers sa nasabing lugar at wala pang demolisyon na ipinapatupad ang lokal na pamahalaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagsasanay ang mga sundalong Pilipino, Australian Forces at iba pang piling bansa sa Alon 2025 sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija na magtatapos sa August 29. Layunin ng military exercises sa palakasin ng kakayanan ng hubong panlupa at interoperability sa mga kaalyadong mga bansa. Narito ang report. Nagsimula na ang pagsasanay sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Australiano na tinaguri ang Philippines-Australia Exercise Amphibious Landing Operations o Exercise Alon 2025. Isinasagawa ang military exercises sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija at iba pang training area sa lalawigan, bukod pa sa Joint Operational Area ng AFP Northern Luzon Command at AFP Western Command. 3,600 troops mula Pilipinas, Australia, United States at Canada ang kasama sa Alon 2025, habang international observers naman ang mga puwersa mula Japan, South Korea, New Zealand at Indonesia. Pangunahing makikibahagi ang Philippine Army 84th Infantry Victorious Battalion at 7th Infantry Kaugnay Division sa Field Training Exercise o FTX na kinabibilangan din ng Philippine Air Force at ng Australian Defense Force. Kabilang sa mga aktibidad ang combat shooting, jungle operations, live fire exercises at urban combat na suportado ng armor, artillery at engineering units. Layunin nitong palakasin ang operational readiness at effectiveness sa mga sundalo sa iba't ibang lugar na may bakbakan o labanan. Highlight ng isasagawang FTX ang combined live fire exercise sa Combat Readiness Training Area ng naturang kampo sa August 27. Target ng Philippine Army na sa pamamagitan ng military exercises ay mapag-ibayo ang kakayahan ng mga unit ng pwersang panlupa, mahabuti ang interoperability sa joint forces at mapatibay ang kooperasyon sa ibang bansa para sa regional stability. Nagsimula ang mga pagsasanay nitong August 15 at patatapos sa August 29. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magsisimula na sa Setyembre ang pagtaas ng terminal fee o passenger service charge sa Ninoy Aquino International Airport. Gayunman, tiniyak ng New NAIA Infra Corp na exempted pa rin dito ang overseas Filipino workers bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at ambag sa bansa. Naritong report ni Raymond Tasoy. Inihayag ng New NAIA Infra Corp o NNIC na hindi apektado ang overseas Filipino workers sa nakatakdang pagtaas ng passenger service charge o terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport simula Setyembre. Binigyang diin ng kumpanya na patuloy na ipatutupad ang kanilang exemption bilang pagkilala sa sakripisyo at malaking ambag ng mga tinaguriang makabagong bayani. Batay sa bagong framework, tataas sa 950 pesos ang singil para sa international flights mula sa dating 550 pesos, habang magiging 390 pesos naman ang bayad para sa domestic flights kumpara sa 200 pesos noon. Ito ang kauna-unahang pagtaas ng PSC sa loob ng mahigit 20 taon na layong tugunan at mapanatili ang modernisasyon sa paliparan. Ipinaliwanag ng NNIC na alinsunod ang hakbang sa itinakdang pamantayan ng pamahalaan sa ilalim ng MIA Administrative Order No. 1 Series of 2024 na inaprobahan ng Department of Transportation at ng Gabinete. Sinuri din ng Asian Development Bank ang mga itinakdang halaga bago ito ipatupad. Kabilang sa mga nagawa ng NNIC mula ng pamunuan nito ang NAIA noong September 2024 ang pagsasaayos ng mga CR,
pag-aayos ng elevators at escalators, pagdadagdag ng baggage trolleys at gang chairs, at pagpapabuti ng Wi-Fi at CCTVs. Nakatakda ring ilunsad ng consortium ang Biometric Passenger Processing System sa susunod na buwan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Binuksan na ang Korean Help Desk sa Angeles City Police Station 4 na sakop ang Business District at ang tinaguriang Korean Town ng syudad ditong Huwebes, August 21. Isinagawa ang pagbukas ito sa Barangay Balibago bilang pakikisa sa simultaneous launching ng mga Korean Help Desk sa bansa, katuwang ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK at Philippine National Police o PNP. Dumalo sa programa si Korean Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa, ilang delegado mula South Korea, Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. at PAOK Undersecretary Gilbert Cruz. Layunin ng inisyatiba na mas mapangalagaan at matugunan ang pangangailangan ng lumalaking Korean community sa Pilipinas na tinatayang mahigit 50,000 katao na ang bilang. Samantala, aabot na sa 9 na Korean Help Desk sa buong bansa, hangandong tumulong sa mga mangangailangan. Manatili ng katutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, maternal at child care ang sentro ng forum na isinagawa ng DOH Central Luzon Center for Health Development sa Angeles City, Pampanga. Tampok dito ang diskusyon hinggil sa kahalagahan ng first 1,000 days ang isang bata na itinuturing na pundasyon ng maayos sa kalusugan at wastong nutrisyon. Magbabalita si Bryce Oracion. Nasa 220 health advocates mula sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang dumalo sa Shaping the Future First 1,000 Days of Life Forum sa Angeles City nitong Miyerkules, August 20. Pangunahing kalahok dito ang health advocates ng mga LGU sa rehiyon at iba pang frontliners na katuwang sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa komunidad. Sa forum, ipinaliwanag ni Dr. Janet Miklat, head ng Family Health Cluster ng Department of Health Central Luzon, Center for Health Development o DOH-CLCHD, kung bakit kritikal ang first 1,000 days sa buhay ng isang supling para sa kanyang paglaki at kalusugan. Yung time period ng first 1,000 days, yung time ng buntis si nanay until yung 2 years old ni baby, very important siya dun sa, will be able to give yung strong start, no, dun sa newborn natin, dun sa baby natin in terms of good health and nutrition. And of course, with the first 1,000 days, we're advocating na exclusively breastfeeding si baby to give the best nutrients, no, for growth and development. Bukod dito, tinalakay rin ng tamang nutrisyon para sa mga nagbubuntis, mga pangunahing pinagkukunan ng nutrisyon ng mga bata at mga programang ipinatutupad ng pamahalaan na sumusuporta sa naturang advokasya. Binigyang diin din ni Miklat na kailangan ng multi-sectoral o collective approach para mas maging malawak at epektibo ang pagpapatupad ng mga programa para sa maternal at child health. For first 1,000 days, yes, may health services tayo. But as the child grows, pumapasok din yung mga ECCD natin, DSWD, and for our mothers din, no, knowing that some of our mothers working. So we should also look into healthy settings, healthy workplaces. So for workplaces, syempre kasama natin yung mga DOLE, DTI. Bunga ng ganitong koordinasyon, naabot ng Central Luzon ang target na 95% ng panganganak na tinututukan ng skilled health professional. Gayon din, 98.3% ng mga child deliveries sa rehiyon ay isinagawa sa mga health facilities base sa datos na iprinisenta ni Miklat sa forum. The best gift that we can give to our babies, especially here in Central Luzon, is the gift of first 1,000 days for a very strong start for their growth and development, and hopefully as they grow older, no, malay natin sila ay magiging bagong presidente sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng forum, umaasa ang DOH Central Luzon na mas mapapalakas ang koordinasyon ng iba't ibang sektor upang masiguro na ang bawat bata sa rehiyon ay may maayos na simula,
tungo sa kanilang paglaki at mas malusog na kinabukasan. Kasama si Lizen Morten, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Isinusulong ng Department of Agriculture na kailangang amyendahan ang rice tarification law at iba pang kaugnay ng batas upang mapalakas ang sektor ng agrikultura. Papanagutin naman ng Senado ang mga nasa likod ng smuggling at mataas na presyo ng pagkain. Narito ang balita. Umaapela si Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel sa mataas sa kapulungan na rebisahin ang mga batas na nagpahina sa sektor ng pagtatanim at suportahan ang pagdaragdag ng investments sa agrikultura. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, sinabi ni DA Secretary Francisco Chu Laurel na natanggalan ng kapangyarihan ng kagawaran sa pagkontrol ng supply at presyo dahil sa ipinatupad na Rice Tarification Law, RTL, at ng Local Government Code. Imbes na reforma, banta raw ang RTL at kailangang magsagawa ng modernisasyon sa agriculture sector mula irigasyon, logistics para maka-access sa mga merkado at suporta hanggang sa lehislatura. Kailangan raw ng malalaking investments. Sa katunayan, kakailanganin raw ng mahigit 1 trilyong piso para sa irigasyon ng 1 milyong hektare ng lupang sakahan. Kung hindi ito masosolusyonan, posible umanong manatiling nakadepende sa importasyon ang bansa. Sa kabila ng mga balakid, binanggit ng kalihim ang ilang improvements tulad ng halos punong warehouses sa migas ng NFA, pagtatayo ng Virology Center sa Central Luzon, at nanalapit na pagbubukas ng Real-Time Command Center para sa market data. Nabanggit din ng opisyal ang suporta mula sa mga foreign partners tulad ng Agricultural Machinery Complex ng South Korea at Farm-to-Market Bridges ng France. Katambal ito ng mga lokal na programang nakatuon sa masabilis sa pagbabayad para sa crop insurance, abot kayang pautang at inisyatiba para sa agripreneurship. Samantala, sinabi ni Senator Francis Pangilinan, tagapangulo ng komite, na hindi lamang nakatutok ang pagdinig sa pagpapababa ng presyo sa pagkain, kundi pati na rin sa pagtukoy kung sino ang dapat managot at nasa likod ng patuloy at paulit-ulit na pagsirit ng mga presyo at smuggling operations. Ipinaalala ng senador na nairekomenda na ang mas mahigpit na interagency coordination, digitalization ng mga proseso at blacklisting sa mga paulit-ulit na lumalabag sa batas sa mga naunang investigasyon ng Senado. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagpaalala ang Department of Trade and Industry Region 3 o DTI Region 3 na umiiral pa rin ang price freeze sa mga lugar sa Central Luzon na nasa ilalim ng state of calamity. Ang sinumang lalabag sa itinakdang presyo ng pangunahing bilihin ay maaring humarap sa mabigat na multa at kaukulang parusa. Magbabalita si Lizen Morten. Kasunod ng deklarasyon ng state of calamity sa ilang probinsya sa Central Luzon, ipinatupad din ng Department of Trade and Industry o DTI-3 ang price freeze sa mga pangunahing bilihin at prime commodities alinsunod sa Republic Act 7581 o ang Price Act. Sakop ng price freeze ang buong probinsya ng Pampanga at Bataan. Gayon din ang mga bayan ng Kalumpit, Paumbong, Balagtas at lungsod ng Maykawayan sa Bulacan at mga bayan ng Paniki at Moncada naman sa lalawigan ng Tarlac. Sa ilalim ng batas, otomatikong frozen o nananatili sa kasalukuyang presyo ang mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw, buhat noong July 24, bunsod ng matinding pag-ulang dulot ng habagat at pinatindi pa ng 4 na magkakasunod na bagyo. Kabilang sa mga produktong sakop ng price freeze ang bigas, tinapay, isda, baboy, manok, gulay, gatas, asukal, asin, sabon, kandila, at ilang essential medicines. Nagbabala si Regional Director Edna Dizon na mananagot ang sino mang lalabag sa price freeze na nakapaloob sa Price Act. Maaari silang patawan ng multa mula 5,000 piso hanggang 1 milyong piso at posible ring makulong ng hanggang 10 taon. We are still under state of calamities for areas, yung mga provinces. Sa ating po mga consumers, mga sa public, please make sure na alam po natin ano yung frozen prices dun sa area natin. Sa kasalukuyan, wala pang naitalang paglabag sa price freeze base sa mga monitoring ng ahensya. Nananatili ring stable ang presyo at supply ng mga pangunahing bilihin sa rehiyon matapos ang mahigit 3 linggo nilang pagsusuri.
Sa kabila nito, hinihikayat ni Dizon ang mga consumer na i-report ang anumang paglabag sa pinakamalapit na tanggapan ng DTI sa kanilang mga lalawigan. And note in the fact, kayo po ang magsasilbing boses namin. Kung meron pong paglabag, please do report to our consumer organizations, the LPCCs, and lalo na po sa Department of Trade and Industry. Sa pagpapatupad ng price freeze, layo ng pamahalaan na tiyakin na mananatiling abot kaya ang mga pangunahing bilihin sa gitna ng kalamidad at maprotektahan ang karapatan ng mamimili sa buong Central Luzon. Lizan Morten, CLTV 36 News. Makukumpleto raw ng DOTR ang mga lugar na daraanan ng railway project ng gobyerno sa susunod na taon. Sa oras na makompleto, 2 oras na lamang ang biyahe mula Clark hanggang Calamba, Laguna. Narito ang report. Target ng Department of Transportation o DOTR na matapos sa first quarter ng 2026 ang pag-aayos at pagbili ng right-of-way at mga lote para sa 19 na istasyon ng southern portion ng North-South Commuter Railway o NSCR project. Ayon kay DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition Irish IC Calagwas, aabot sa 800 at 75 lote ang kailangang makuha ng kagawaran na makakaapekto sa 893 informal settler families. Kasalukuyan nang itinatayo ang paglilipatang tahanan ng mga apektadong pamilya sa pamamagitan ng Socialized Housing Finance Corporation sa ilalim ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Upang mapabilis ang prosesong ito, inaprobahan ni DOTR Secretary Vince Dizon ang pagdagdag ng 338 mga gawa para sa ahensya. Nauna nang sinabi ng kalihim na makukumpleto ang bahagi ng NSCR sa Clark patungong Malolos, Bulacan sa first quarter ng 2028 bilang pagtalima sa ata si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa oras sa matapos ang railway system, tatagal na lamang ng 2 oras ang biyahe mula Clark hanggang Calamba, Laguna. Kamakailan ay naigulat din na naresolba ng DOTR ang 5 malalaking sagabal sa right-of-way ng Metro Manila Subway Project sa loob ng 4 na buwan. Mahigit 3 taon raw nakabinbin ang naturang usapin bago natutukan ng kanilang tanggapan. Sa pamumuno ni Dizon, mas marami na raw ang naipatupad na reforma at mga proyektong makabuluhan ng DOTR para sa mga commuter. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nauwi sa sagutan ng ilang mga Duterte supporter at dating presidential spokesperson Harry Roque ang dapat sana'y masayang birthday celebration sa The Hague, Netherlands. Ang umano'y dahilan ng kanilang alitan, ang humba na kinain ni Roque sa handaan. Narito ang report. Usap-usapan ngayon sa social media ang Filipino dish na humba matapos mag-viral ang video ng umano'y alitan ng ilang mga Duterte supporter at ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa isang pagtitipon sa The Hague, Netherlands noong Biyernes, August 15. Maririnig sa video ang galit ng isang babae nang kumprontahin ang content creator at kilalang DDS na si Alvin Zarzate, ang birthday celebrant ng naturang pagtitipon ukol sa post ni Aldo na kaibigan umano ni Zarzate. Sa post, makikita ang larawan ni Roque habang kumakain ng humba, habang may caption na, "The world is healing." Shinare naman ito ni Aldo at sinabing natuwa raw siya na na-enjoy ang humba at pinapatawad na raw nila si Roque sa umano'y red tagging at hostile treatment nito sa birthday celebrant at kaibigan niyang si Zarzate. Ito ang naging ugat ng sagutan ni Alvin at Roque. Sometimes are right, sometimes are wrong. You need to take a stand. Wag ka na mag-plastic. He's really your best friend. Take a stand. Hey, can you stop? Hey. Attorney, stop. Ako kasi yung dinalagay. I didn't go. Kung hindi siya sumigaw, hindi ko malaman. Hanggang sa mag-offer pa ang dating S-Pox na babayaran na lamang umano niya ang kinaing humba. Gayunpaman, sa isang live video,
Nilinaw ni Zarzate na hindi naman umano ang humba ang pangunahing dahilan ng naging alitan. Hindi po kami nag-aaway-away or ang mga DDS hindi po nag-away dahil sa humba. Hindi po yan. That particular contextualization is far from the truth. Dagdag niya, nagsorry naman daw sa isa't isa ang dalawang kampo. After that incident, Attorney Roque came to me and he told me na I'm sorry that it need to happen in your birth. And then I even told him, I'm sorry that my voice raised. Kabila nito, hot topic online ang Pinoy dish na humba. May iba't ibang klase ng humba dito sa ating bansa. At syempre, meron din version niyan ang Pampanga. Kwento ni Vong Cerillano, Operations Manager ng Apag Marangle Restaurant, isa umano ito sa mga heirloom dishes, lalo na sa mga bayan ng Santa Rita at Guagua. Anya, itinuturing rin umanong buried dish, ang humba ng mga Kapampangan. Bago kasi ito lutuin at maihapag sa kainan noon, ibinabaon muna ito sa lupa para sa fermentation process at mas manuot ang lasa sa laman ng karne. Yung mga hortelano or yung farmers, magluluto sila ng humba bago sila magtanim sa palayan. So pagka naluto na nila yung humba, literal talaga na ihuhukay siya sa ilalim ng lupa kasi noong time na yon for fermentation yon kasi wala pang mga refrigerator noong time na yon. Pagka panahon na ng anihan, huhukayin na nila yon tapos lulutuin nila ulit. Tapos yun yung papakain doon sa mga tao tumulong sa pagpupupol o yung paghaani ng mga ng palay. Paano nga ba lutuin ang tradisyonal na Kapampangan humba o umbang Kapampangan? Swerteng ibinahagi ng Apag Marangle ang kanilang recipe na minana pa umano ng owner nito na si Chef Cherry Pasyontan. Narito ang mga sangkap na kailangan para sa umba. Isa sa main ingredient ng umbang Kapampangan ang taure o ang fermented tofu. At ang ilan pang pampalasa kagaya ng pako, dahon ng laurel, star anise, paminta, toyo at suka, bawang, black beans, at ang isa pang mahalaga at unique na sangkap nito, ang gulgul. Isang uri ng dried herb na kapareho ng oregano, pero mas banayad ang lasa at dito lang sa Pampanga makikita. Brown sugar at syempre ang karne. Hiwain ng karne upang manuot sa laman nito ang mga sangkap na ilalagay dito. Durugin at pagsamahin ang taure at ang black beans. Sa isang malaking mangkok, pagsamasamahin ang lahat ng mga sangkap at siguraduhing naihalo ito ng mabuti. At huli, ilagay ang karne at i-marinate ito sa mga naihalong sangkap. Matapos ito, kuhanin ang palayok na paglulutuan ng umba. Bago ilagay ang mga naihalong sangkap, ilagay muna ang salasala. Gawa ito sa kawayan, pero maaari rin umanong gumamit ng tubo o sugarcane baratito. Kinakailangan umano ito upang hindi masunog ang karne at maging mas malambot ito. Pagkatapos ay ilagay na ang umba sa palayok. Lagyan ng dahon ng saging ang itaas nito at takpan. Lutuin sa mahinang apoy ng 2 hanggang 3 oras, depende sa dami ng lulutuin. Tandaan na mahalagang lutuin ito sa mahinang apoy upang hindi mabigla ang pagkaluto nito at maiwasang tumigas ang karne. Madalas rin itong partneran ng saging. Ito po ang humba ng Apag Marangle. Napakasimple lang lutuin ng umbang Kapampangan, pero talaga namang napakasarap at hindi mo talaga maiiwasang maparami ang iyong kain. Gayunpaman, konti na lang ang mga may alam na lutuin ang tradisyonal na Kapampangan umba. Kaya naman isa umano sa advokasya ng Apag Marangle Restaurant na maipasa ang mga heirloom recipes na kagaya ng umbang Kapampangan sa mga iba pang Kapampangan upang hindi ito tuluyang makalimutan. Dito kasi sa amin sa Apag Marangle, isa sa advocacy namin yung i-share namin yung kung paano magluto ng authentic Kapampangan food, especially yung mga heirloom recipes na yun nga na nakakalimutan na ng mga makabataan ngayon kung paano lutuin. So, sinishare namin through cooking demonstration, yan, culinary tours. Kasi ngayon yung mga restaurant may mga fusions na sa may mga modern. So kami, mini-maintain namin yung traditional cooking para yung mga next generation matutunan din nila kung paano lutuin ng tama yung mga pagkain na especially yung Kapampangan food.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagtagisa ng ganda, talino at talento ang mga kandidata ng Miss Magalang 2025. Kung sino ang kinoronahang Magalenya, alamin sa report na ito. Punong-puno ng ningning at glamour ang Magalang Town Plaza sa pagdaraos ng Coronation Night ng Miss Magalang 2025 nitong Huwebes, August 21. Dito nagpasiklaban ang 14 na Magalenya para sa pinakainaasam na korona. Ramdam ang energy sa stage nang iparada ng mga kandidata ang kanilang ganda at husay sa pagpapakilala, bit-bit ang pride ng kani-kanilang barangay. Hindi lang yan, all out din ang pagrampa ng mga dalaga na nagpamalas ng grace and elegance sa swimwear at evening gown competition. Pero syempre, pinakainabangan pa rin ng lahat ang question and answer portion na nagbigay daan para ipakita ng mga kandidata ang kanilang paninindigan sa iba't ibang issue gaya ng kabataan, edukasyon at community development. Ayon kay Mayor Malu Lacson ng Magalang, hindi lang simpleng beauty pageant ang Miss Magalang. Nagsisilbi rin itong platform para maipakilala ang kanilang bayan. Yung nakikita din natin dito yung kung ano yung Magalang, yung minana naming kultura, yung sinasabi nilang kagandahan ng bayan namin, kagandahan ng mga tao dito, at yung mga values na innate sa mga Magalenyos. At dahil bahagi ito ng week-long celebration ng makulay na piyestang Kamaru, todong suporta ng LGU para maipromote ang turismo at kultura ng kanilang bayan. Kasi dati hindi naman nila alam yung Magalang pero mula nang focus kami dito sa mga festivities na to promote tourism, talagang nakilala na yung Magalang, not only sa mga tao nito but also the heritage and culture na pinopromote namin ngayon. So, parang yung isang candidate, pag tumayo siya sa stage, you will see kung ano yung Magalang. At kasunod nga ng pagpapakita ng yaman at kultura ng bayan, mas lalo pang nagdingning ang gabi sa pag-anunsyo ng bagong Miss Magalang 2025, kung saan ang pambato ng Barangay Santa Lucia na si Ercy Tiongson ang nakakuha ng titulo at korona. Habang hinirang naman bilang Miss Makapsa si Gian Castro ng Barangay San Francisco, Miss Balen Melakwan si Princess Nuevo ng Barangay San Isidro at Kamaru Festival Queen naman si Jasmine Cunanan ng Barangay Santo Rosario. With the success of Miss Magalang 2025, hindi lang isang beauty queen ang nakoronahan. Ipinakita rin ng mga Magalenyo ang kanilang pagkakaisa at pagmamalaki sa sariling bayan. Isang makasaysayang gabi na siguradong mananatili sa kanilang alaala. Hindi pa dito nagtatapos ang saya, kaya tutok lang sa mga susunod na highlights ng Piyestang Kamaru Celebration. Abangan ang iba pang activities gaya ng street dancing, variety show at town concert na magaganap hanggang August 24. Danica Gino, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdag na detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News sa X o dating Twitter, at CLTV36 sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ninyo ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.